JayLyn Vlogs. Thanks for watching, guys. Kung may gusto kayong content na i-feature namin sa next vlog, i-comment nyo lang sa baba. Gumagawa rin pala kami ng mga charcoal painting, mga caricature, o kahit anong klaseng painting. So for more information, check the links below. So check nyo rin ang iba ko pang videos na nasa screens. Yan muna sa ngayon, hanggang sa susunod na vlogs. Bye!